Hi everyone! Welcome muli sa aking channel, ang Chef Ubes Not Your Ordinary Taste. Ngayon ay tuturo ko sa inyo kung paano maging mas healthy ang beef tapa. Para malaman nyo kung paano gawin ang beef tapa, please click the link doon sa description box. Pero bago tayo magsimula, please subscribe and click the bell button. Tara, luto na tayo! Ang uunahin natin ay pakuluan ng mga gulay. I-blanch lang natin ang French beans. Ilalagay tayo ng konting asin. Then isa-set aside natin. At susunod natin ang spinach. Sunod natin ang carrots. Then isa-set aside lang natin siya. Paiinitan na natin ang ating kawali. Gagamitin natin ang oil ng tapa. Then isusunod na natin ang red bell pepper. Susunod natin ang carrots. At isusunod na natin ang green chilies. Ito ay optional lamang. Pwede kang maglagay ng red chilies. Then ilalagay na natin ang beef tapa. O ayan, tapos na tayo. Para sa ating plating, gagamit tayo ng plato. At kanin. Ilalagay lang natin sa may gilid. Then mag-scoop tayo ng tapa. Maglalagay tayo ng carrots. Then ang French beans. Then ang spinach. Then kamatis. At pipino. O ayan, tapos na tayo.